Hi guys, thanks for tuning into Ricky's New Hat. I am Ricky and welcome to another episode of Ricky's New Hat. We're on a road to nowhere. Hi guys, thanks for tuning into Ricky's New Hat. I am Ricky and today tayo magdodrawing ng isang Pinoy na street game na hindi na natin nakikita ngayon. At ito ay ang Tumbang Preso. Yung larong Tumbang Preso is actually isa sa mga nilalaro namin nung bata pa kami. It involves chinelas and a milk can. Siyempre walang laman na medyo pinitpit. No, hindi pwede yung pitpit na pitpit kasi the objective is papatumbahin mo yung lata by throwing slippers at it. Ngayon, the game starts by determining kung sino yung unang taya, the it. So, ang gagawin na hilera kami sa isang linya and then merong dung parang linya ulit sa kabilang side na ihahagis namin yung chinelas doon, palapitan kami sa linya and then kung sino yung pinakamalayo, siya yung unang taya. And then, ang lata ay ilalagay sa gitna ng isang bilog na ginuhit sa kalsada. In fact, ang pinangguguhit nga madalas doon yung basag na paso. Walang chok-chok noon. So, basag na paso. And then, ilalagay doon. And then the objective is yung kung sino yung mga nasa likod ng linya, ihahagis yung tsinelas nila para itumba yung lata. And then, pag natumba yung lata, ang gagawin naman ng taya is kailangan maitayo niya yung lata ulit doon sa gitna ng bilog at habulin kung sino yung mga nasa labas ng guhit. At pag nataya niya, siya naman yung susunod na tatayo doon sa harapan. So that's basically how the game goes. Walang point system hanggat mapagod lahat, mag-ayawan na. And also, kung halimbawa natamaan mo yung lata at lumabas siya sa bilog and then tumayo ulit siya, yung taya is pwede siyang manghabol kung sino ang nasa labas nung guhit, no? So, ganun laruin ng Tumbang Preso. So, ngayon, idodrawing natin yung How I Remember Tumbang Preso na nilalaro ng mga bata sa gitna ng kalye. Kasi, ang idrawing natin chinelas yung yung may perdible. Alam niyo, nung bata kasi ako, nagre-recycle ng chinelas. Pagka napigtas na yung chinelas, yung pinaka point na kung saan na yung pinaka iniipit ng mga daliri mo. Pag napigtas yun, ginagawa namin is pinapasok namin, nilalagyan ng partible sa ilalim para magamit mo ulit. So, yun ang gawin natin. So, iba na talaga yung yung henerasyon ngayon. Pero it's not the fault of the kids if they don't know these games anymore. It's actually kasalanan din naman natin because we're very protective of our kids, no. Hindi natin hinahayaang lumabas kasi nga ang dami ng especially ngayong pandemic, pero even before naman, kahit ako, I'm guilty of that, no. Hindi mo alam, hindi mo nakita kung nasaan yung anak mo. I guess that's the now is the price to pay kung bakit more of nasa indoors lang ang mga bata. Bakit ko yung camera ko? Kung bakit nasa indoors lang ang mga bata, they prefer indoors and doing gadgets, no? So naiba na ngayon yung way of life ng mga kabataan natin. So hindi nila kasalanan yun actually. And hindi mo rin masisisi mga parents ngayon, no? Na kung bakit masyadong protective sila, because there's a lot of evil out there. Kaya masasabi ko lang, mas simpleng-simple ang buhay noon. Yeah, that's all I can say about that. Actually, I had to look up. Siyempre, hindi na tayo naglalaro nito ngayon. So, I had to look up again just to be sure sa Google. At butin lang may mga ganong sites na nag-explain kung paano itong mga larong to. Dito may mga chinelas dito. Chinelas. Tapos dito yung bilog. Suwi ka sa bahay nyo, no? Amoy araw ka. Sabihin na natin mo, maangot ka, maligo ka, maangot. Hindi ko nga pala na-share yung screen ko. Sorry ha. Kwento ako ng kwento, hindi pala nakashare ng aking screen. Ayan. Sorry guys. So, nasimulan ko yung drawing.
hindi nyo nakikita ko ano ginagawa ko. Sorry guys. So ito na so far, yan. So ayan, medyo i-full screen natin. So ito yung taya, no? So yung nasa foreground. Actually, pinaka-foreground natin dito, isa-separate natin na layer itong lata na pinitpit. Yan. Okay. So I guess we're ready for this. So this is my part 2, just one part for you. No? This is the next day na. No? It's 5:35 in the afternoon. Yung first session ko from last night, I finished around 1 a.m. I think, or 12 midnight. I don't remember. No? So ano yung iniwan natin? Ito yung ating lata, and then this is the slipper, the first slipper. So, ngayon gagawa natin siya ng outline. Okay, so these are the characters of my illustration. So, iisa-isahin natin ngayon. Papa-atras tayo. So, we'll start with the can. Let's color the can. So, what we're going to do is we're going to put kung natatandaan nyo yung ating previous na lesson on coloring digitally, maglalagay tayong layer sa ilalim ng outline, and we'll color the can with gray. So gray muna tayo, gray. Let's make it dark gray. Ayan.
Okay, so I did the same procedure para sa the rest of the gang. So ngayon lalagyan natin ng ng mga dumi. Siyempre madumi yung mga paan ng mga to. Naka barefoot eh. So we're using a dry brush. Oh, dust. Yes. Tatakbuhan sila, dapat merong nagtatalsikan ng mga dust. I guess that ends this illustration. Sa wakas, looks like mahaba ang aking tatrabahuin with this project. Marami pa akong kailangang i-drawing. So thank you so much for watching this illustration. And sige, let's see the full. Yan. Tanggalin ko na yung haggard na ako. Haggard of Visosa. Ayan. So again guys, thank you for watching. I hope you enjoyed this session. So this is Tumbang Preso as far as I remember it. Medyo ang setting natin is medyo barrio, no? With sunny skies and merong malayong mountain sa likuran, no? So again, thank you for watching Ricky's New Hat. And I'll see you in the next episode. Keep on drawing, guys. Salamat.